Say good morning. Yeah, good morning. Hello, hello. But good morning. Yeah, good morning. Good morning. Yeah. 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 Hi guys, good morning. Papunta kami ngayon sa doktor kasi si Ella may may tummy pain for already I think since Saturday afternoon, and now kailangan ko siyang dalhin sa doktor. Monday ngayon at hindi siya nakapasok sa school, kaya punta kami ng doktor to have her check up para kung malaman ko kung anong nangyayari sa tiyan niya. So, ayun guys, see you again later. Hi guys, nasa dentist kami. Ayun si Francine. Hi Francine. Say hi Francine. Hi. Hi, andito yung mga kids. Say hi. Hi. And Vanessa is there. And hello. We're waiting for Frank kasi nasa loob pa siya. Nagki-cleaning pa sila. I think Hello, Frank hello. is crying now. You think? Yeah. And here, Francine Yeah. namin. Francine. So, ayun. Nasa waiting area kami. Tsaka nga pala guys, kanina hindi na check up si Ella kasi wala silang ewan ko anong nangyari. Wala silang vacant na schedule. So, maybe tonight after the dentist punta kami sa ibang doktor if may open pa, or I don't know, si Frank lang ang bahala. So ayun guys. Greek for beginners. Anna and Anna. Yeah, Satsiki, yummy. That's Mayu. No. Not too long because I'm about to load. Was macht ihr da? Sie gibt ihre Zwiebeln hier, aber ich die Zwiebeln liebe. Okay. I know because that is lovely. Huh? Should I take a few fries from you? Und the salad. Salad. Why? You can take this one because I don't want. I don't want the salad. No, I don't want salad. Wow. Vanessa is hungry. I tell you, for that she doesn't like meat to eat. Remember? Hi guys, buhay nanay, si Francine dito guys. Oh, hindi magpabutang.
Magpasayaw siya guys, magpasayaw siya. Gusto niya mukanta ko og hap little bunnies, hap hap hap, hap little bunnies, hap hap hap. Kami lang dalawa ngayon dito guys. Si Frank wala dito, si Ella nasa school. Kami lang dalawa guys. Inaantay ko si Ella, dadating yun mga 12, almost 1. Tapos kakain siya ng lunch. At itong isa dito, hindi matulog. Yan na. Patulogin ko lang to guys. Tapos, baka, wala pa ko'y panudlay. Paita. Ganong may enter. Kaya mamirar mo buko. Hap little bunnies, hap hap hap. Hap little bunnies, hap hap hap. Nag-play ako guys ng nursery rhymes pero mute ko guys kasi baka ma-CPR ako. Baka mag-copyright. Hi. Say hi, baby girl. Tanaw siya ning guys, oh. Mga new magazine dito guys. Tumitingin ako kasi may black deals. Sa black deals. May black deals. Tumitingin ako ng mga mura-mura guys kasi siguro by January, hindi pa sure kasi magpapadala kami ng package papuntang Pilipinas pero wala pang exact pang Pasko sana, kaso pag Pasko kasi ang dami nagpapadala kaya hindi aabot, kaya ang plano namin by January na lang after sa Benz Balikbayan boxes guys dito sa Germany. Tapos nag-ano ako ng mga sale na mga gamit para ipadala ko. Ipadala kita sa Pilipinas by Box Balikbayan. Ha? Para makita ka nila doon. Ano? So, ayun guys. Tumitingin ako ng mga sale kasi lagay ko sa box. Lagay namin, padala siguro namin by January or may nabili na kaming mga ibang gamit pero hindi pa siya masyadong, kasi hindi ko alam kung hindi ko alam kung gaano kalaki yung box pero inaano namin para mapuno. Saka mga pagkain na din, yung mga Nutella, yung jam, mga ganun lang guys, good ang ipapadala ko. At saka may yung mga damit na hindi na ginagamit ni Francine. At saka yun, ipapadala namin yung mga natubuan. Then, hap little bunnies, hap hap hap, hap little bunnies, hap hap hap. Ding ding dong, ding ding dong. If you have no daughter, give it to your son. Kakabuang yun yung kitara guys. Kami lang duha maglayog-layog diri guys. Kami lang duha per mi tagabunta maglayog-layog. Pag weekend naman guys, busy din kasi si Banana, si Frank gusto lumalabas pag weekend. Para lang daw makalabas kami, pero mostly almost every day or every twice a day kami grocery para sa bahay kasi ayun. Yan. Patulugin ko muna to guys. Hindi ko na natapos yung vlog kahapon, yung kagabi. Yun lang yung kumain kami sa nalubat ako guys. Hindi ko na continue. Nalubat. Patulugin ko muna to guys. Siguro kakain na ako din kasi nag-ano lang ako, toast. Tapos gutom na ako ngayon. Kahit wala pa. Tayin ko sana sa Ate Ella pero gutom na ako eh. Kain para di mabughat. Kaon para dili mabughat. Kaon para dili mabughat. The horn on the bus go beep, beep, beep. Beep, beep, beep. Beep, beep, beep. The people on the bus go up and down. Up and down. Up and down. The people on the bus go up and down. Kanta na po ka. You wanna sing also? Wow, wow, wow. The baby on the bus go wow, wow, wow. All through the town. The mommy on the bus go shish, shish, shish. Shish, shish, shish. Shish, shish, shish. The Bobby on the bus